sa malalaki dahil alam namin na yun ang kumakain ang kumakagat kay Reyna. Hi, Reyniel. Good afternoon. How's my baby? How are you? Malaking buhaya. Chuman. Ay. Si Doc. Uy, kaluoy. Hiccups? Oh, no. Fix na to na yung hiccups, be. Kuratan dyan yung hiccups. Bukay ang mata. Saan man na, mami, uy? Matapin man sa ako, uy. Sige mo ko hiccups, uy. Help me. Uy.